Hey, what's up you guys? Welcome back to my channel. If you are new here, my name is Jack and I make videos on DIY projects, arts and crafts, recycling, upcycling, and the like. So if that sounds your cup of tea, then feel free to subscribe and also hit that notification bell beside it so that you'll get notified whenever I uploaded brand new video. Oh, English yun. Magtatagalog na ako ha. February ngayon, buwan ng mga puso. Kaya naman ang gagawin ko may kinalaman sa mga puso. Dahil ang gagawin ko ay inspired sa isang celebrity. At siya ay walang iba kundi si Love Marie, aka Heart Evangelista. Sabi na sa iyo may kinalaman sa puso eh. Bukod sa pagiging artista, si Heart din ay isang mahusay na painter. At nag-trending ang kanyang pagpipaint sa mga luxury bags tulad ng Hermes at Prada. At ganun ang gagawin ko, magpe-paint ako sa bag. Pero wala akong mamahaling bag na ipe-paint. Ang gagawin ko ay tote bag from scratch. At gagamit ako nitong katsa or canvas. So, mag-artsy craftsy ako ngayon. Magpe-paint at mananahi. So, magugupit muna ako ng dalawang 30 by 40 cm na canvas at iyon ang magiging front and back. Siyempre, hindi ko gagayahin yung paintings ni Heart, baka ma-plagiarism pa ako eh. Ang ipe-paint ko ay siya mismo dito sa bote ng cream silk. Pero hindi kailangan maging kamukha ni Heart. Gagayahin ko lang yung shape niya. Sketch ko muna yung mukha sa pamamagitan ng lapis. Disclaimer lang, hindi ako painter, so huwag kayong mag-expect. Saka first time ko mag-paint sa canvas, so kung ano mang kalabasan ng painting, huwag nyo naman akong i-bash. So ang gagamitin kong materials ay itong mga acrylic paints, brushes, at paint mixing plate. Maglalagay muna ako sa ilalim ng sapin. Dun sa harap ng tote bag, magpe-paint ako, pero dun sa likod, iba, hindi ako magpe-paint. May iba akong gagawin. Pero may kinalaman pa rin kay Heart, so mamaya nyo malalaman kung ano yun.
Napapansin ko sa mga paintings ni Hart, mahilig siya mag-paint ng mga babae na may background na flowers and plants. Parang ang ganito yung background ko. Ang tawag kasi sa ornamental style of art na ginagamit niya ay Art Nouveau. French term siya na ang ibig sabihin ay new art. Ang Art Nouveau ay sumikat sa Europe at North America between 1890 and 1910 at nagmula ito sa flowery designs ni William Morris na nagtatag ng arts and crafts movement kasama ang ibang artists sa Britain. Ang Art Nouveau ay inspired sa both organic and geometric forms na nagre-resemble ng mga stems, vines, tendrils, blossoms, flowers of plants. Ang lines niya ay undulating, asymmetrical, long, and winding. At iyon ang makikita nyo sa mga paintings ni Hart. At noong 1910, napalitan ng Art Nouveau ng Art Deco. French term siya na ang ibig sabihin ay art decorative. Ang Art Deco naman ay more industrial, full of straight lines, geometry, and sharp edges. Sleek and streamlined siya. Kung yung Art Nouveau ay feminine, ito namang Art Deco ay masculine. Pero hindi lang sa mga paintings nakikita ang Art Nouveau at Art Deco. Na-influence din niya ang architecture, interior design, jewelry making, glass designs, and posters. Ang magandang example ng Art Nouveau ay makikita nyo sa mga ancestral houses dito sa Philippines, doon sa mga decorative moldings and arches niya. Kasi inspired yon sa mga plants. At ang example na maibibigay ko sa Art Deco dito sa Philippines ay ang mga buildings ng aking alma mater, walang iba ang Far Eastern University sa Sampaloc, Manila. Hello sa aking mga college friends and colleagues. Sa IARFA, sa Institute of Architecture and Fine Arts. Hello sa inyo. So, balik na tayo doon sa gagawin ko. Eto, nag-sketch muna ako. Lalagyan ko ng mga flowers yung background tulad nga nung style ni Hart na Art Nouveau. Lagyan ko na ng details yung muka.
At ito na yung gagawin ko doon sa kabilang part ng tote bag. Ito, inspired pa rin sa bag ni Heart. Pero product niya yan sa Maison Love Marie. Siya yung nag-design. Tote bag siya na yari sa Abaca. Yung bilog-bilog na yung gagayahin ko. Pero ang gagawin ko, gagamit ako ng CD at babalutan ko siya ng jute string para magmukhang organic din yung gagawin ko. At bubuo ako ng shape na heart. Ito, panoorin niyo. Masyadong malaki yung CD, kaya yung white part ng CD, doon ko na lang babawasan at pagkagupit ko, ibabakat ko sa ibang CD para same sizes sila. Mga gamit na CD na ito. Pagkagupit, iikot ko yung jute string para matakpan yung buong CD at gagawin ko ito sa natitirang 7 CD. Walo lang yung mga CD dahil bubuo ako ng shape na heart at tatahiin ko sila sa canvas ng pakamay. At magugupit na ako doon sa katsa yung mga natitirang parts ng tote bag para mabuo ko na ito at ako'y magtatahi na. Ito yung magiging handle niya, itatahi ko na lang ng pakamay. So guys, what you think? At gusto kong kunin ang pagkakataon na ito para magpasalamat sa aking mabuting kaibigan na si Architect Pauline David. Pao, kung nanonood kayo ni Woman, napakahusay naman ng iyong suggestion. Si Pao kasi yung nag-suggest sa akin na mag-recreate ng gamit ni Heart, pero ako na yung naghanap kung ano yung gagawin ko. Ikaw, kung may suggestion ka rin na i-recreate ko, comment down below. Babasahin ko yan at tingnan ko kung magagawa ko. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa susunod na video. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!